What's up mga katropa? Yan napunta karon sa tang gamay nga barbershop. Og magpatupi na usab kini akong amigong ulit tawhay. Si Dodong. Ana, ang taas nagbuhok. Lupit na ko na siya mga katropa. Okay, tanawalan ninyo ang akong video. Og sa dili pa talog lang kag subscribe sa akong channel og share and like and click the notification bell para lagi niyong mapanood ang aking video. Ito na ipa-star. Sa may gupit ni mo dong? Hili lang. Ya, pamabiga may taas. Anong ganahan mo kagultaw nga gupit dong? Dugay-dugay na pa na yung buhok, no? Dahil makatig patupi dahil. Ni mura. Sige dahil kapag gupit ng lain, kaya araw dito na ko. Libre naman. Oo, ang konda. Ada. Sa ingog libre. Libre na eh. Nilitaw ko, no? Yang gusto. Hindi na akong bukas. Sige, nilitaw. Sa'yo pa ni Kulo, diri mo pa na eh. Apil mo na diya sa panagod. Ha? Taas ang. Dahil na god. Nilitaw ka. Si Rizal mo na yung forma. Oh, margbunot. Salamat ka kay Gwapo ko. nindot sa ang bed. Gusto kayo pagupit ng gabiin na. Di na ba nung magupitan ako kuan? Nantun mo. Taas na yung buhok. Hindi kayo ang pataasan eh. Samo kayo, magpakaon ko giro, makakaon kong taik. Pero, Pero na mo ba? ano naman. Kay makuyamot makawagtae. Makasimba ba? Sa Ano na may tayo? Hindi na malibang giro. Buang eh. Why? pamigil mo ay ka pamigil mo. Okay. Ang heater mo di ko, lawan ang magamita. Yan nga na eh. Kuha na lang ha. Kasi puro ka. Ako ah. Gaan na kayo. Ngit mga katropa. Mali ko sa kuan. Hmm? Gaan na kayo mo.
Tambok siya. Harapan ko na, di ko ang nisirog ka ng buhok sa kanang sudi. Kaya, natura ka yung buhok. Bati kayo. Ay, ngayon bak, paupaw ka, libre ra. Libre naman ikon. Lablago. Hey! Hello mga bad boys. Subscribe yung YouTube channel ko.